Magandang araw sa inyong lahat. Magluluto tayo ngayon ng igado. Ang igado ay isang lutuin ng mga Ilocano na pinaghalong karne at lamang loob ng baboy. Hinahaluan ito ng atay, pananim at gulay. Galing ito sa salitang Espanyol na higado, na ang ibig sabihin ay liver. Siya nga pala, bago tayo magsimula, ay tignan muna natin ang listahan ng ating mga sangkap. Simulan natin sa paghiwa ng atay ng pahaba. Yun kasi yung korte ng paghiwa pag igado ang iyong niluluto. At kung nanaisin nyo, ay pwede rin kayong magdagdag ng puso at kidney. Tanggalin din natin yung balat ng baboy at pagkatapos ay atin itong hiwain. Belly ang ginamit ko dito, pero pwede rin kayong gumamit ng pork tenderloin. Imamarinate natin yung atay at karne ng baboy. Pero bago ang lahat, gawa tayo ng marinade. Out of 1/4 cup of soy sauce and 1/2 cup of vinegar. Ibuhos natin ang ating marinade sa liver na ating hiniwa at pagkatapos ay haluin natin para mag-blend. Ganun din ang gagawin natin sa pork belly. Ibuhos natin ang ating marinade. Paghaluin natin para mag-blend yung mixture at pagkatapos ay itabi natin ng 30 minuto. Habang nakamarinate ang atay at pork liempo ng baboy, ay ihanda natin ang ating gulay at mga pananim. Hiwain natin ang ating gulay ng pahaba. At aside from bell pepper, ay pwede rin kayong magdagdag ng carrots at potato. Huwag lang masyadong maraming gulay para lasang-lasa mo pa rin yung linamnam ng iyong karne at saka liver. Ikat natin tong sibuyas into slices at ganun din sa bawang. After 30 minutes ay ready na yung ating minarinade na pork belly. I-drain lang natin yung marinade nito para magisa natin ng maayos. Ganon din ang gawin natin sa ating atay, pero mag-iwan lang kayo ng konting marinade para magkaroon naman ng konting sabaw yung ating igado. Actually, ang igado ay pwede mong lutuin yan as dry or may sabaw. It's all up to your preference. Pag naihanda na natin ang lahat ng ating mga sangkap, ay napapanahon na para simulan natin ang ating pagluluto. Maglagay tayo ng mantika sa ating lutuan at ito ay ating painitin. At pagkatapos ay ilagay natin ang ating bawang. Igisa natin to hanggang sa bumango. Pagkatapos ay isunod natin ang ating sibuyas. Igisa natin to hanggang sa maging translucent. Ilagay natin yung pork liempo na drain natin. Idagdag na rin natin yung dahon ng laurel at saka yung ground black pepper. Igisa natin, lutuin natin to hanggang sa lumabas yung kanyang mantika. Isunod natin yung atay ng baboy. Huwag niyong lutuin ng matagal to para hindi tumigas at upang hindi maging rubberized ang texture. 5 minutes will be enough. Lutuin nyo lang itong atay na to hanggang sa wala na kayong nakikitang lumalabas na dugo. Magdagdag din tayo ng salt to season. Marami kayong pwedeng idagdag dito na pampalasa to modify this version. Mamili lang kayo. Pwede nyo itong lagyan ng oyster sauce, sugar, liver spread, or peanut butter. Kung akong papipiliin ninyo, I will choose the liver spread. Siya nga pala, if you want to add more sauce sa iyong igado, ay pwede nyong gamitin yung natitirang marinade. At ito yung tamang pagkakataon para ilagay ito. Pakuluan mo lang for another 5 minutes. Pagluto na yung atay at karne ng baboy, ay pwede na nating ilagay yung ating bell pepper. Isunod na rin natin yung green peas. Ang pwede pang ilagay dito kung nanaisin nyo ay yung pasas, pineapple tidbits, at garbanzos.
Ayoko lang kasing maraming gulay ang aking igado, kaya hindi ko na sila isinama. So, igisa lang natin to for another 5 minutes. Huwag nyo nang takpan para crunchy pa rin ang kalalabasan ng iyong bell pepper. Luto na ang ating igado. I-transfer na natin to sa isang serving plate. At kung nagustuhan nyo itong video na to, ay huwag kakalimutang mag-like, mag-subscribe na rin kayo para sa mga susunod pang ginagawa nating mga video. Ito po si Pablo ng myfilipinorecipes.com. Maraming salamat po sa inyong panonood.